back mga katanga. Today, it's a Halloween day. At kung mapapansin nyo, mayroong mga bata dito. Ayan, naka ano sila, makeup. So kami ni EG, ayan, kung mapapansin nyo, nakamaskara na rin kami yan, no, tol? So ngayon, ang oras natin, alas 3 mga tanga. Mamaya, meron tayong pupuntahan na event na puro naka-costume lahat. At ito yung grupo ng mga fixer, BMX, mga skater, yan, nagsama-sama sa isang lugar. So kada year mga katanga, ginagawa natin tong Halloween ride na to dito sa Angeles City, Pampanga. Ngayon mga katanga, hindi na ako nag-costume. Dati, active ako sa ganyan. Lagi ako naka-costume pag magra-ride. So ngayon mga katanga, bago ang lahat, bago natin simulan yung vlog na to, mag-aano muna tayo, tol? Ano? Kakain muna tayo. Linasal. Para magganado naman tayo mag-vlog. Mahirap naman mag-vlog ng gutom, tol. Walang gana yun. So ngayon, gagamitin natin si Honda Civic. Ayan. So, tara, tol, sama na. Magdudurog tayo ng manok. Tara. So ayan nga, nagpalit ng damit si G. Para mas nakakatakot. So, tol, ayan, tingnan mo yung logo. Alright. Weapon Dog Steve. Marami na tayong matatakot dyan, na tol. Oo, pare. Tayo pa. Oo, Kahit ano? na bahay, no? Hindi, okay lang. Parang yung puso ko Kit na kapatid mo, no, tol? Siyempre. Ano yung costume niya? Si Wow! Oh, wait lang. Saan yung lalagyan mo ng candy? Po, anak Oo nga. Mamaya si kuya mo, bibili ka niya maraming candy. No, tol? Siyempre. Wow! Ang cute naman pala ng ano mo costume mo Ready ka na bang Ready ka na bang mag trick or treat? Yes po. Takutin mo si kuya mo, ano? Mamaya bibili ka niya maraming candy, na, tol? Bibili Marami mo tayong ba? harap's, maraming candy. Alright, ang cute-cute nyo. Bumblebee! Bye-bye! Good luck! Go, let's go! So ito nga, kung mapapansin nyo, trick pa yung araw. So, kakain muna kami kasi ni EG sa Mang Inasal para ganado tayo mag-vlog mamaya. At kung mapapansin nyo, parehas kami ng damit. Ayan. So, para mas nakakatakot tayo. Pag nakita nila itong logo na to, tol, matatakot na sila. Automatic. Marami tayong makukuha ng candy. Tara, tol! Let's go! Honda Civic is still alive. Alright. So ayan nga, nandito na kami at walang walang pesto si Honda Civic. Ayun, sakto kakaalis lang. So tol, wala pa na tayong pera. Magnakaw muna tayo. Hindi, ganito yung gagawin natin, tol. Dahil nakamaskara naman tayo, magnakaw tayo dito, tol. Sa bangko. Video mo ko na, tol. Video kita. Para meron tayong proof. Tara. Tol, ito na, tol. Sinuot ko na yung maskara ko, tol. Hindi na tayo mahalata niya nito. So, ngayon, kukuha tayo ng pangkain natin. So, magnanakaw tayo. Tara. Tara, dito na yan, tol. Ayan. Oh. Ayan, tol. Maraming pera dyan. Tatimingan mo, ha. Tatimingan mo, ha. Dugs. Anong ginagawa mo? Pare, nag-scam na ako. Scammer ka talaga. Pangkain. Dugs, may tanong ako. Ano, pare? Pwede ko ba malaman yung password mo? Pwede. Ano ba password mo? 191854, pare. Saan mo galing yun? Ha? Anong nangyari? Sa kabila. Walang laman to. Tara, doon tayo. So, Dugs, kumusta yung pagnanakaw natin? Pare, walang laman yung ano. Marami nang nagnakaw dun. Naunahan tayo O, to. paano yung gagawin natin, han? Doon tayo sa kabilang bangko magnanakaw to. O, tara na. A few moments later. Daming magnanakaw. Di tayo makakapagnakaw niyan. Maubusan na naman tayo. O, anong gagawin natin, han? Hanap tayong ibang bangko. Nananakawan? Oo. O, tara na. Tara, gutom na ako tol. Ito nga, napakalayo na nilakad namin. Tapos, yung dadaanan namin, offline tol. Yun yung mahirap tol, ano? Yung gustong-gusto mo siya. Tapos, pero offline naman. Hindi mo ma-chat. Hindi mo ma-chat tol, Tapos pag nag-online, isisin ka lang. Yeah! Yun yung masakit pare. Meron akong video dito dati tol. O? Napanood mo ba yung video ko dati dyan? Sa Jollibee? Hindi ko yata, bro. Expired pa yung Facebook mo nun. Ito. Medyo blur na to kasi matagal na Papakita ko. Ito oh. Damn, bro. Nagawa mo yun. Ang dami-dami. Oo, tol. Siyempre. Gusto mong sabihin, ikaw yung nag-predict kay Duterte? Oo.
Sumigaw ako dun pare, nung malakas talaga asin, nakita mo naman doon sa video. Ito nga, dahil napagod kaming kakalakad, bibili tayo ngayon ng towel, ayan. Yan po. Dalawa po. Para may pagpunas tayo. May kulay itim po kayo? O itim, kasi magiging itim yan. Dalawa. Opo. Dalawa. Hindi na po. Dugs lang. Alright. Woo! Hey Dugs, Hey tol! what's up? Nakakita ka na ba? Oo tol, dito tayo magnanakaw ngayon dahil walang masyadong tao. Dito tayo. So, anong ginagawa mo nun, pare? Pinapasok mo na ba na yata yung permit? Pinapasok ko na yung permit. Positive ba? Positive? Positive yung permit natin, positive. A few moments later. Hey Dugs, Hey tol! kumusta naman sa pagnanakaw natin? Pare, parang ako'y nanakawan. Bakit? Nag-withdraw kasi ako ng 9.5 pare. Yung kaltas niya, 500 pesos. Oh my Damn! God! Ano masasabi mo sa bakong ninakawan natin? Pare, ang galing ka. So ito nga, dahil nakapagnakaw na tayo, tol, kakain na tayo. Anong kakainin natin? Mga inasal pare. Magnanakaw din tayo dito ng kanin. Ng rice? Oo, napanood mo ba yung video ko, tol? Oo naman, bro. Mga inasal food ha. Alright, so gagawa tayo ngayon, pamimigay natin. Pamimigay natin? Yung alin? Tol, yung mga rice dito, huwag kami yan. Oh, sige, sige. Silent lang, silent lang. Order ka na, bro. Go! Yung niya, ang ganda oh, Jollibee. Sa mga inasal. Yan ba yung... Ano? Nasa mga inasal tayo pero meron Jollibee dito. Patingin. Ayun doon. Costume yan, gago. Huwag mo siyang galawin, costume niya yan. Kuya, shoutout sa'yo. Nakita mo yun, tol, natalo yung costume natin. Biruin mo, nasa mga inasal tayo, naka-Jollibee siya. Talo tayo. Alam mo anong tawag doon? Alam mo anong ginawa niya, tol? Kumuha siya ng sabaw. Humingi siya ng sabaw. Alam mo anong tawag doon? Tag life. Hindi, alam mo daw yung purpose niya, sabi niya. Naubusan daw yung sabaw sa Jollibee, kaya pumunta siya dito. May sabaw ba sa Jollibee? Oo, tol, meron. So, anong gagawin natin doon? Kakain, tol. Pagkalas natin kumain dahil 4:45 na, alas 6 na yung Halloween ride pare. So, sakto magpapahinga tayo dito. Katapos natin magpahinga dito, dadiretso na tayo dun. So, ito nga. Tol, alam mo ba kung bakit kumakain ako lagi sa mga inasal? Ang gaganda kasi ng crew eh. Uy, pare, dinala mo yung kutsara, Muret. Gago. Oras na. Na? Gago ka. Anong ginawa mo? kutsara sa compartment. Ano? Wala naman ako kutsara sa compartment. Sayang dito, may tatakalo-halo. Totoo. King! So ayun nga, kakatapos lang namin kumain at tinake out namin yung halo-halo. With Dinala pa yung kutsara ni EG, puta. Wala akong kutsara sa compartment, bro. Ha? Meron ako plies. Lice? Sa bagay, pag Boy Scout ka, no, tol? Lagi kang handa, hanapin. So ngayon, mga katanga, ang oras natin, mag-aalas 6 na. So, 8 pa daw pala mag-i-start yung Halloween ride. So, ang gagawin namin mamaya, magmamarshal kami. So, ito nga, magpapahinga muna kami ni EG dito sa 7-Eleven. Ayan. Habang hinihintay natin yung mga mag-Halloween ride. Pare, sobrang lupit yung speaker nila. Oh, let's go. Ayan, o. Pakita Parang nasobrahan sa dubig. Kapag napagod ka sa akin, ikukuha kita ng tubig. Shoutout sa Hindi na nagdala ng babagay sa iba, speaker. hindi na babagay sa walang Tanga. Alright. So ito nga mga katanga, nandito na tayo sa meeting place ng Halloween ride. So kung mapapansin nyo mga katanga, napakarami ng tao. Ayan. Magmula dun mga katanga. Ayan. Mamayang alas 8 mga katangad, dadami pa yan, mas dadami pa yan. So makikita nyo mamaya kung gaano sila karami. Talagang sasakupin nila ang buong daan dito sa Angeles City, Pampanga. Yeah, mga katanga. Mga katanga, solid. Alien dito, puta. Mga katanga ba kayo?
Oo, makata nga kami, Dugs. Alright. Hey! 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 Sige. Dito, lapit. 50 lang. I've been looking for answers, something more. Holding the past in my hands, now I'm fighting for someone I've ignored. To find who I am, and I've been taking all the time I need to get back to me. And missing all the ways that you and I used to be. Now I'm putting the fire to the floor. 'Cause I've been busy, I've been chasing waterfalls. I stopped believing in some kind of miracle. And I've been staring at the sun for too damn long. But when I opened up the door, it led me back to you. Busy, I've been chasing waterfalls. I stopped believing in some kind of miracle. And I've been staring at the sun for too damn long. But when I opened up the door, it led me back to you. I've been fighting a war I cannot win. And I'm finally finding what's within. Now that I know, I will be taking every second just to get back to me. And missing all the ways that you and I used to be. Now I'm putting the fire to the floor. 'Cause I've been